aron nga dul na gayud ang Christmas nang hinaot kami nga inyuhang suportahan ng atuang Daigon on Air. So atensyon din ha sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga solo o magduet nga hilig kayong manganta. Apil na mo niini. Gamita kining official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko nga inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala dinhi sa amua lang sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang ni James Casio, taga Tacloban City. Tanaw na to. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, kakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Thank you kang kapusong James gikan sa Tacloban dito sil. Wow, Merry Christmas kaninyo din ha sa Tacloban City.